Philippines! Umulan, bumagyo, gumuho man ang mundo. Hala, oy. Hello, hello. Mag-ano tayo, harvest na naman tayo kasi kakatapos lang nag-ulan, oh. Nagulang na gyud sila, guys. Kumusta? Walang katapusang harvest ng ating string beans. Ano yun? Walang katapusang harvest, look. Ang dami. Marami na naman. Para meron tayong maano sa gulay. You know, alam nyo na. Gulay natin. Yung gulay natin ng munggo. Na oy, sana kinuha ko to the other day, oh. Nagulang na sila, parang tumanda. So, yun. Dito pa, oh. Wala, oy, nagulang talaga sila, guys. Oh, natigulang ang aking mga anik. Tigulang, kunin natin itong mga andito nagtatago para magamit na. Wag niyan kasi sobrang bata. Ang dami kasi dito, kailangan natin silang kunin para masaya yung kain natin. Paborito kasi ito ni Tami. Para hala, umulan na naman. Hala, umulan. Bilisan natin kasi umulan. Look. Look, guys, oh. Ang ganda, oh. Ang lalaki, oh. Ang lalaki, oh. O, diba? Meron pa dito, oh, ang laki. Ang saya naman. Ang saya, ang haba. Wow, ang haba. Ang haba ni pari. Yun, grabe. May tao dito. So yun, guys, harvest tayo kasi parang uulan na naman. And then magluto tayo na agad ako. Magluto tayo agad ng ano. Oh. Ito ko. Grabe, no? Yun. Laoy, ito, oh. Inanuhan ng tawag nito. Kinapitan. Kinapitan. So kunin natin, guys, bago hala, umulan na naman. So, which is good kung uulan. Kunin natin ito. Kasi kinapitan. Yun. Hanap pa tayo, guys. Look. Look. Saka meron pa dito, eh. Hold on. Look, dito pa, oh. Sarap. Sarap nito. Hanap tayo doon. Wala na. Okay. Yung hanap tayo. Okay. Wala dito, guys. Wala. Yun na. Oh, meron pa dito. Look, ito. At saka ito. Yun. Ang hahaba nito, guys. Look. Meron pa ba? Meron pa ba? Meron pa dito. Mga may edad na mga string beans. Kunin natin kasi masarap din ito kahit may edad na. Aha. Para lang yung totoong buhay. Masarap kahit may edad. Itotoo naman talaga yan, eh. You told me you're in love with me. Okay. So yun. And then hanap tayo ng talong. Dito tayo, guys. Hanap tayo ng talong. May talong dito isa. Isang talong. Kukunin natin. Look, isa. O dalawa. O dalawang talong. Okay, kunin na natin ito. Kunin na natin. Yan. Yan lang. And then luto tayo. Okay. Tara.
Sugba. Sugba. Kunin natin yan. Okay guys, let's go. Ang daming kamatis. Look, oh. So, o diba guys? Another string beans. Sana magbunga pa yung string beans ng marami, no? Para meron tayong ma-harvest. So, yun ang sayo ng mga hummingbird, oh. Sayo ng hummingbird. Anyway, so let's go inside. Para mahugasan natin ito. Para mahugasan. So, yun guys, marami pa ako ditong lulutuin. Marami pa ako ditong huhugasan. Marami pa akong hugasan dito. And hugas-hugas para matapos itong mga gawain. Are you okay, Han? Okay. Ha? What? Watch it like outside. It's sunny. Hot. And what else? I still have to. So, yun guys, and gulayin natin ito guys. Ipakita ko sa inyo yung gulay natin. Ito guys. So, ito na guys. Ito lang yung gamitin natin na yung tuno ba? Yung ito ba siya, yung coconut milk? Kasi po, yung coconut talaga na tayong magkudkod guys. Grabe. Yes? Some of those cucumbers are easily salad. Ha? Some of those cucumbers are easily salad. Okay. So, yun. Ito yung gagawin natin kasi po, mahal yung regular na ano. Sobrang kamahal-mahal. Ito yung sangkap natin na, yan, look. So, yan. Ano, lagyan natin din ng paminta, guys. Para naman, lilagyan ko siya ng tomato para masarap. Kasi sayang naman, ang dami kong tomato, di ba? Ito na yung galing sa garden. Ito yung ilagay natin. Galing sa garden. Ito guys, ilagay na natin ang ating pinakamalakas na gulay galing sa garden. Hindi ko na siya lagyan ng malunggay kasi frozen, hindi ko dinifrost. So, ang ilagay po natin is spinach. Baby spinach po. So, yan siya. Luto-luto. Pag may tulo, may tulo. Yan. And of course, nilagyan ko yung sikreto natin. At hindi natin ipaalam sa kanya. Kasi isa ito sa sikreto ko kung paano ako magluto nito. So, ang gagawin ko para hindi mapansin niya, dugmukin ko ito. Dugmukin, i-mouse natin na. Pangpalasa lang kasi ito guys din. And kumakain naman yun ng sardinas noon kasi yung parents niya kumakain ng sardines. Pero nga, dahil nga may edad na sila, tumanda na. So, nagbago na yung nila. Pero, okay naman sa kanya. So, hindi ko lang sasabihin pero, sinabi ko noon sa kanya na ganyan yung nilagay ko. Parang ayaw niya, pero hindi ko sinasabi. Huwag na nating sabihin pa. Kasi kumakain naman yan. Palagi itong nagustuhan for 14 years. Kumakain pa naman siya. Andito pa naman kami. Saka masarap talaga din ito kapag may ganun. Iba yung lasa. Iba yung mabigay lasa kasi. Luto na yung spinach na ito. Luto. Tawag nun. Hugas na siya. So, hindi yung spinach na walang hugas. Malinis na po ito. And then, ang gagawin mo is, i-mix lang siya dyan. Takpan natin siya para maging okay. Then yun. Yun na siya guys. Nag-sink in na yung spinach natin. Spinach siya. Anyway. So, andito si Tami kasi. Hi? Hi guys. So, yun siya. So, yun yung galing sa garden. Except sa munggo, spinach, at saka yung lata. So, yun na. Kain na kami. At salamat sa panunood. Yun lang. And my husband is busy with his salad. Kasi always he is busy. Look. Ayan. What did you put now?
Oo nga man. Hindi man.